May malaking pag-asa ng makapagpagamot ang mga Pilipinong may malalang karamdaman. Ito ang ibinida ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga taga-Central Luzon sa isinagawang Z-Benefit Summit nitong Lunes, August 12 sa Brenzigiao Convention Center. Ayon kay Dr. Mel Santillan, Senior Manager ng Benefits Development and Research Department ng PhilHealth, kung nooy ang mga komplikadong medical procedure gaya ng kidney transplant lamang ang may pinakamalaking alokasyon, ngayon ay extended na ito hanggang sa mga kababayan nating may pinakikitunguhan na cancer. Possible po talaga yung Z-Benefits, no? Kasi parang first time noong 2012 na magbayad ng 600,000 para sa kidney transplantation. Pero ngayon, for breast cancer, halimbawa, up to 1.4 million pesos po ang ibibigay na suporta kapag nagkaroon ng breast cancer ang isang pasyente. Kasama na rito ang breast cancer na isa sa mga talamak na sakit sa mga kababaihan. Ayon sa World Health Organization, mayroong 33,079 cases ng breast cancer sa Pilipinas nitong 2022. Pinakamataas na bilang sa Asia. Sa buong journey po ng breast cancer patients, nandun po ang PhilHealth mula sa kanyang pag-opera, sa kanyang mga gamutan, at after po ng kanyang gamutan para sa kanyang mga maintenance ng mga gamot para sa breast cancer. Komprehensibong inilahad sa Z-Benefit Summit ang dagdag na programa ng PhilHealth sa mga karamdamang malalaki ang gastusin. Bukod sa breast cancer, kasama rin sa pakete ngayon ang prostate, cervical, colon at rectal cancer. Mula sa low-intermediate risks na kategorya, naglalaro sa 100,000 hanggang sa 1.4 million pesos ang benepisyo sa mga pasyente. At pasok din ang mga may pinakikitunguhang sakit na leukemia na may alokasyon na kalahating milyong piso. Kami pa pong mga ina-expand, yung mga open heart surgeries, expand po natin, coronary bypass. At saka sa mga may congenital heart diseases. Katuwang ang mga provincial health officer ng 7 probinsya ng Central Luzon, naibigay din ng mga polyeto na naglalaman ng lokasyon ng mga PhilHealth accredited healthcare providers sa rehiyon. Kasama sa may malawak na serbisyong medikal ay ang mga specialty hospital sa lalawigan ng Pampanga. Ayon kay PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr., bahagi si Pampanga Vice Governor Lilian Nanay Pineda sa konsepto ng pagpapalawak ng serbisyo ng PhilHealth bilang consultant. Ito umano ang dahilan kung bakit napiling gawin sa Pampanga ang summit. Very important, most especially si Vice Gov Nanay Pineda po ang talagang never ending from day one ko sa PhilHealth, talaga nandun na siya. Talagang mother of healthcare of the Filipinos yan. Very supportive yan, talagang yung oras niya, yung funding, yung resources, nandyan siya palagi, no? So marami po salamat. Pasok sa marching order ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapataas ng kalidad at serbisyong medikal sa Pilipino. Kaya binanggit ni Ledesma na tiyak pa itong madaragdagan sa susunod na panahon. Ang directive talaga ng Malacanang, no, led by our President Marcos, is really to increase the benefit packages across the board and each and every case package sana po magalo natin. So events like this, forums like this are very helpful kasi talagang pwede natin pag-aralan, pwede natin pakinggan lahat ng inputs at ano yung importante para ma-increase ang benepisyo at matulungan natin ang taong bayan po. Ngayong budget call sa Kongreso at Senado sa lumalaking serbisyo at extension ng mga medical package ng PhilHealth, tinanong ng CLTV 36 News Team kung ano ang hinihingi nilang counterpart ng mga lokal na pamahalaan. Well, we have to do the numbers again, pero like I said previously, no, alam mo, marami namang pondo ang PhilHealth. So, of course, we still need the support of the budget every year. Pero whatever we come up with, we will maximize and fully utilize. We will work with what we have po. Gano'n naman, year in and year out. So, it's not, it is essential, the higher the better. Pero kahit ano pong ibigay sa atin po, tatrabaho natin, i-maximize po natin yan. Meron na ba tayong rough estimate kung gaano kalaki budget na hihingin natin for this coming year? I think it would be similar to the previous years, pero we're still doing all the numbers. Wala pang final po. Samantala, nanawagan ng PhilHealth sa lahat ng miyembro na i-update ang kanilang contributions
habang hinihikayat ang mga hindi pa miyembro na magpa-enroll na. Kasama si Paulo G. Santos, ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News.